Hello mga ka-journey. Maraming salamat nandito lang po kayo sa akin channel. And for today's vlog, another keto. Keto meal ulit tayo, pero for this time, hindi na siya main dish. Ang lulutuin natin ay pang merienda naman, or kapag nagutom ka, pwede mo siyang kainin. So, welcome back mga ka-journey. Nandito naman po kayo sa akin channel. At kapag bago ko pala po dito sa akin channel, please don't forget to click the subscribe button and also the notification bell para masabihan kayo ng YouTube na meron akong mga bagong video. And again, for this video nga, ang pag-uusapan natin is all about how to create na murang tortilla. So, may tatlo na tayong main ingredients na kailangan. Ang unang-una dyan, syempre, ang gagamitin natin is coconut flour. Kasi sobrang mahal ng almond flour, kaya sabi nila mahal daw ang keto diet. Gusto ko lang patunayan na nagkakamali kayo kasi coconut flour masyado siya, murang-mura na to. For 1 kilo, meron na kayo mabibiling around 125 pesos for just 1 kilo. So, ito nabili ko siya sa Shopee. So, ito ay 500 grams lang. So, ganito siya kalaki. So, maraming na kayo pwedeng paggamitan. Okay? So, kailangan natin ng coconut flour, 8 pieces of eggs, large size, kung meron kayong large size. Pero kailangan lang natin dito is yung egg white. And yung egg yolk, pwede natin gamitin para gumawa naman tayo ng keto leche flan. And watch out kung kailan ko sa gagawin, okay? And lastly, ang third ingredients natin is baking powder. So, yan lang yung mga kailangan natin na pinaka-basic ingredients. And also, kailangan din natin ng water. So, kailangan 10 tablespoon water para ikot-ikot lang siya. And after that, pwede na kayo maglagay ng asin, ng iba pang mga preferences nyo ng mga gusto nyong lasa. So, nasa inyo na siya. Okay? So, right now, gawin muna natin, paghiwalay muna natin yung egg yolk sa yung egg white sa itlog. Okay? So, watch out. So, wag niyo ko ulit iwanan. Nandyan na kayo. So, yan. So, paghiwalay muna natin yung itlog sa yung egg yolk niya sa yung egg white niya. Meron tayong nabibili sa grocery or sa kitchen appliances o ng mga parang separator talaga, pero since wala pa akong separator, so mano-mano muna ang pag-separate natin sa itlog. So, na-separate na po natin yung egg yolk sa egg white. Ang gagamitin lang po natin is itong egg white. Then, the egg yolk, gagamitin ko siya sa paggawa ko ng keto leche flan. So, set aside din natin yung egg yolk. So, right now, magdadagdag na tayo ng 1/3 cup of coconut flour. Ito, 1/3 of coconut flour. Tapos baking powder 1/4 teaspoon. Then 1/4 teaspoon din ng salt. So ngayon, i-mix na po natin siya. Dito pa lang. Yeah. Nalagay din tayo 10 tablespoon of water. Wow! Water! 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 Yari ka, edit mo dito yan. 20 na lang yung battery. Yummy na lang. Power off ka na.
Water is coming na. Walang water. Water is coming. Ayan na. 1, 2, 3, 3. Ito lang mo. 5, 6, 7, Shiving. 8, 9, 10. very good. And we're going to mix it again. Yung dikit na po yung dikit na po. Okay, Matagal this na is yun. done. Nasa taas. And I also bought this, ano mo tawag dito? Butter dispenser. Butter dispenser. So, lilipat lang natin siya. Butter dispenser. Sabihin mo, baby. Para madali siya lutuin mamaya sa pan. Sa ilalim yung daan niya. Yummy, yummy, yummy. Yun. Hello. Yummy, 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 yummy. Lutuin na natin siya. In a low heat lang po. Of course, ang gagamit natin is coconut oil, of course. Alam niyo na yung mga ka-journey, okay? So, para lang tayo magpa-pancake, pero it must be super, super manipis kasi nga, this is tortilla and this is not a pancake. So, first try ko to, sana tama yung ginagawa ko. Then, let's now try. Hindi siya tama mga ka-journey. Parang may kulang. Kulang sa water? I think water. So, hindi successful guys yung paggawa ko ng tortilla. So, ang ginawa ko na lang, naglagay ako ng isang egg yolk. Tapos, sinalo ko ulit. Tapos, ginawa ko siyang donut ball. So, tinikman ko naman siya. Masarap naman siya. Tsaka maganda naman yung result ito. O, diba? So, later, ano ko na lang siya. Lalagay ko siya ng equal para meron siyang sugar.